sa mga katim ko. Maraming salamat sa inyo. Naka-join ako sa inyo. Itong female ko para kay host Joodyjoody Vlog. So, siya yung last na tumulong sa akin. At kaya ganun lamang ang pagmamahal ko sa kanya. Pag-support, kailangan kong matulog ng maga. Dati, naabangan ko lang siya. Kahit antok na ako. Yung right body ko noon, wala bang masyadong pakiramdam. So, ngayon, na-experience ko kasi nung nagtatrabaho pa ako, hindi ako na-appreciate ng boss ko. Itong t-shirt ko, yan yung dati kong kumpanya na aslado na. Kaya ako nagtayo dahil sa yung sipag ko. Kasi iba yung pinapayaman ko. Tapos yung naging usapan namin, iba yung nangyari. So, post Joodyjoody Vlog sa merong konting misunderstanding. Pasensya na, pero nandito lang ako. Madalas nga ang tulog. Madalas tulog. Hindi kami mawasa matulog. Kahit tulog ako, ikaw naman yung naisip ko. Balik tayo. Yung boss ko, nung tatapaw ko noon, meeting namin, kulang na lang. Magtago ko sa lalim ng mesa. Kalim pala. So ngayon, na-realize ko, kahit boss ka or team ka lang, kasulik ka sa team, kailangan mo magpasalamat ka dyan, no? Yan yung masarap magtrabaho, maka-join sa grupo, tumarunong ka magpasalamat. Natatawa ako kasi duding na naman ako. Pero Joodyjoody Vlog, salamat na marami. Hindi ko naman na-expect na makaka-chat kita, makakausap kita. Meron lang nagsabi sa akin na iba natin yung mga host. Dumilog ko. Kakain ko lang sorry. Pwede din ako kaya di ko kakamay. Kahit PWD ako, natiwala sa akin si Joodyjoody Vlogs. Kaya, thank you so much. Hindi ko alam kung saan dito ito. Please. Yung bago kay sound card kay mama ko to hindi ako. Kaya hindi ko abisado. So dapat itong premium na to ay dapat sa pinakamabuting host. Kaya let's about her. Ako naman ay kahit nag-LX mula noon hanggang ngayon, lemon chocolate. Wala pa rin ang buhay.
So, Joodyjoody vlogs, this for you, and thank you so much sa tiwala at pagsahal sa akin. Mabuti kang tao. I love you so much and bye-bye. See you, bye-bye. Nagbabalik ako para kay Joodyjoody vlogs. Dahil mahal mo yung team natin, hindi yung pag-love ko sa kanila, yung pagmamahal ko sa kanila. Sabi ko din silang supportan kasi nandyan ka. Yung sinukli mo sa akin, sobra-sobra, hindi mabilang. Kaso nga lang, tulog talaga ako. Ay, mali pa pindot. Tulog talaga ako. Gusto lang kasi sayang naman ito. Yan. Wala akong masabi sa kabutihan mo, sa understanding mo. Sobrang poverty ako wala eh. Hindi ako ganun. Masyado kang magmahal sa mga tao. Kaya salute ako sa mga taong related sa medical. Kasi ngayon ko lang na-appreciate medical sa mga therapists. So dati, hindi ko alam kung anong course ang kunin ko. Basta ang sabi ko, not med school. Kaya, Joodyjoody vlogs, thank you and love you so much. And I hope lahat ng nag-watch ito ay supportan natin si Joodyjoody vlogs. Kahit wag na ako. Kasi wala naman nag-watch ako. Pero sa kabutihan ng puso, meron naman tayo nun sa pag-appreciate. Basta loving, sharing, and appreciate small things. Yan ang kailangan natin. So,
Yung egg ko, yung fried, huwag natin pailalin. Hindi siya maganda, okay? And God bless. See you soon in my next vlog. Yung next film ko, yun yung buhay ko, kung anong meron ko dati. Para makalala niyo naman ako. So, thank you so much and bye-bye.